Ayan sila. So guys, ito na yon. Pupunta kami sa likod. Oh my gosh, ang gulo na ng hair ko. So ayan, pupunta kami sa likod. Manghuli kami ng pabo. Ayan, so medyo stress na ako kasi katatapos ko lang magluto. Ayan, tapos ito na naman, another batch. Ayan. So ayan, papasok na kami. So ayan guys, good thing medyo umaraw ngayong Pasko. So dito kami sa likod. Lubo-lubo. So ouch! So andun na sila. Ayan. Nakaligtas. Dito man yung nangisita ko. Di ba dakkel? Dakkel nga ang kukunin ngayon eh. Yung pang 1K. Charo. Ano eh? So dapat pala kung ano, habulin nyo tapos dyan kayo sa igtan ni Opitak. Tapos i-vlog ko. Tapos mapitakan kayo. Taray. So guys, ayun na. Ayun na sila. So ayan sila. So ayan. Bala ka niya siya. OMG. So andun siya sa baba. Hey. OMG. Ay, ang kawawang Pabsi. Nakuha na siya. Hindi well. So, ayun na siya. Ano sabi? Happy siya. Wala. Anong sabi mo, Pabo? Wala. Kawawa. OMG. So guys, ito super mabigat siya. Super malaki. Siguro mga kwanto. 6? Mga 6 kilos.
Bye.